Speak it. Write it. Sing it. Come and be right. Reach across the world. Porfirio? Ang lakas ng hangin kanina, no? Oo nga. Pati balahibo mo nalagyan ng kung ano-anong mga dumi. Ang dumi-dumi rito, oh. Oo nga eh. Naku, makapaglinis kaya. Hello. Samahan niyo akong maglinis, ha? Basurahan. Sa Ingles, trash can. Walis. Sa Ingles, broom. Pandakot. Sa Ingles, dustpan. Aha! Ito ang hinahanap ko. Ako. Uy, basang-basa. Sandali, Porfirio, ha? Ayan. Ako. Basang-basa. Tito Luis, Porfirio! Ang lakas ng hangin sa labas, no? Oo nga eh. Ang dumi! Gusto niyo po tulungan namin kayong maglinis? Oo ba? Nasan po yung walis? Sa English, where is the broom? Where is the broom? Yes, very good. Halika. Follow me. Taran! Ayun! Katabi ng basurahan. It is beside the trash can. Beside, katabi. It is beside the trash can. Where is the broom? Where is the broom? It is beside the trash can. Tito Luis! Nasaan naman po yung pandakot? Sa English, where is the dustpan? Where is the dustpan? Yes. Ayun o, sa likod ng basurahan. Sa Ingles, it is behind the trash can. Behind, sa likod. It is behind the trash can. Yes. Where is the dustpan? Where is the dustpan? It is behind the trash can. Oo, sige, maglinis na nga tayo. Dali, dali. Ayun at ang dumi-dumi ng paligid. Kamusta ka na? Hindi naman kita kakainin. O ayan, sama ka na sa kaibigan mo. Ayan, naku. Ay, o nga pala, maglilinis pa nga pala ako. Ay, walis! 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 Halika rito. Oras na para maglinis tayo. Halika na. Walis! Walis! Peekaboo! Halika! Hello? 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 Hello! Asan na? Wow, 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 wow. Ano pong problema? Hindi ko kasi mahanap si Wawa. Wawa walis. Hindi tuloy ako makapaglinis.
Ayun po! Tulungan niyo kaming hanapin ang walis. Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang... sagutin nyo ang mga tanong namin. Ready? Yes! Where is the broom? It is beside the trash can. Peekaboo! Where is the broom? It is behind the trash can. Where is the broom? It is beside the dustpan. Where is the broom? It is behind the dustpan. Peekaboo! Huli ka!